So yun ano, papunta kami ngayon ni Joanna sa Prairieland Park kasi merong pumpkin after dark. Ito yung first night? I think so. First night nila. Oo, may mga bonnet na yan. na may mga ilaw-ilaw siya at mapapagastos Yan. tayo. So hanggang kailan to? October ano to? October something. I'm sorry, Last week I ng don't know. October. Maybe. Yan. Lagay ko na lang dyan kung hanggang kailan. Pero ito yung my day nila today. Kinakabahan ako kasi may face painting. Anong date ngayon? October 10. Kinakabahan ako kasi may face painting. So malamang yung anak ko present. Ayun, daddy, may face painting. Ay, tapos may pumpkin. Let's go na. Isa Ang pa dami no? picture. Isa pa, gawa ng ito. Malaki there's ang a lot. chance na may aurora ngayong gabi. Kasi tingnan nyo, namumula lahat. Ito ay aurora map. Pwede kayo mag-download ng app. So, ayan. Yun, namumutaktak 95%. So, may nakikita na kami na hindi lang kasi kita sa camera pa yan. Pero, yan kitang-kita na doon sa hindi kita sa Oh my camera. gosh, may cotton candy pa. So, let's go na at may coffee, baka may after cake. nito aurorahan tayo. Oh, look oh. Look. What's that? Doon sa pumpkin baby, So, you'll let's see. go. Pakita na lang natin sa kanila. Alright. I'm so excited. Mapapagasto si mama. Sayang hindi lang makita sa camera. Kuya? Nandiyan yun, laking aurora dyan May picture naman ako. Sinat ko ng roll lang. Sayang, laki yan laki yan laki talaga yan. Hindi lang kita, no? Sayang. So yan, nandito nga kami sa Prairieland para sa Halloween. Pumpkin After Dark. Yan. Hanggang naman to, last week ng October. Sayang hindi mabigyan ng hostesa ng cellphone. Laki yan So, first time namin mag-a-attend ng pumpkin lights show dyan Yeah, first time. First time. Ito. So, Yan tapos, pag naman, winter na, Christmas. yung Christmas lanterns. Dito din. Dito din. Ah, hindi, Same. meron pang isa, dun sa forestry. Isa forestry. Drive-thru. Ito. Yan. Pumpkin After Dark. Ito yung first night. Sayang ang daming aurora talaga, hindi lang mabigyan ng hustisya. Napapalibutan kami ng aurora ngayon. Sa totoo lang. Aurora yan. Buong aurora yan Hindi lang mabigyan ng hustisya ng ay, kuya, kita ng konti. Kita ng konti. Konting-konti lang. Pero later, siguro mga 9, 10, Medyo mas, lang. mas pa yan. Mas gagrabe Oh. pa yan. Napapalibutan talaga tayo. Grabe. Yan ang laki Ano ba tong camera ko? Ayaw mag-focus. Hindi, picture mo na lang para pailin mo lang. Yan kita sa cellphone ni kuya Pag dito sa, yan yan pulang yan. Nakikita nyo? Yan pulang yan. Ang ganda Talagang ang ganda Pag move kuya. around ka. Kasi napapalibutan tayo ng aurora ngayon Kahit move around tayo, move around. So kung walang ilaw talaga, Yan. wala tayo sa city. Yan. Kitang-kita. So lahat, ayun Ayan pa Ikot, paikot. Hindi kasi mabigyan ng hustisya ng natin camera. Ayun, lalo pa yun dito sa likod. Diyan, Ayan pa Pero meron mas namang- matindi, brother. Nakita nyo yan ganyan. Nakapalibot. Napapalibutan talaga kami ngayon ng aurora. Ang galing. Nakakapaano, parang alam mo yung para ka nasa ibang planeta. Video mo daw. Videoin mo kuya. Yan, tapos ipasa mo na lang sa akin kung kaya. Ay, pag yan, mamay. Pag video, konti lang Aloya, Oo. Ay, guaman. Pero pa. Oo. Mamaya may pupuntahan sila. Baka may trabaho kasi ako mamaya-maya Hindi na namin alam kung anong uunahin. Yung pumpkin na pinunta namin dito, itong mga aurora. Hindi na namin alam. Ay, hindi, madilim na dyan. Ganito lang Si kuya, kuya, kitang aurora sa'yo. Oo. Hindi na namin alam kung anong uunahin namin. Palibutan kami ng aurora Ayan. Dito tayo. Wow!
Natulog si Jik. Asan si ano? Si Isabel tao, si Joanna. Hinahanap ko nga sila Joanna. Hinahanap ko si Joanna. Sige po. Nasaan yung dalawa? May trolley yun eh. Ayos. Tingnan niyo yung langit, no? Oo, napapalibutan kami ng aurora. Ang ganda. Hinahanap ko yung mag-ina ko. Asan na yun? Malawak pala to. Hanggang pala dun sa dulo. Ito, entrance pa lang. May princess. Oh, face paint. Oo nga naman. Pag face paint si Isabel, hindi mawawala. Hinahanap ko si Isabel, nandito pala. Ay, nakita ko nga. It's her favorite. What else? Entrance. Ay, si Bella yun. Like without me cutting it off? Yeah, I don't know. We'll figure it out. Because it's so low that Basta face paint yan, okay lang. Sige, ma-picture ka. Habang si Bella yung Papasok pa tayo dyan, ano? Oo nga eh. Hindi ko mabigyan ng hustisya ang aurora eh. Monster Maze, oh. Kami. Oh. Monster Maze. Wow. Ayun o, nakita nyo? Yan, ayun. At least dito nakikita. Oh, nakita nyo yung aurorang yan? Wow, ang ganda ng aurora, no? Ang lakas ngayon, ang lakas, sobrang lakas. No? So, meron kasing app kaming ginagamit. Nasaan na yung cellphone ko? Meron kaming app na ginagamit. Yung Aurora, ito, kagaya nito. Ito. Hindi kasi nagpo-focus eh. Nag-focus dun sa Aurora. Hindi niya pulang-pula. So it means, malakas talaga ngayon. Yan o. Ganda na. Bali napapalibutan talaga kami ngayon ng Aurora. Oh, yan. Tingnan nyo? Diba? Amazing. Amazing talaga. Ang lakas. Oh. Kung wala tayo sa city, try namin mamaya bumiyahe ng medyo madilim na part. Tingnan natin. Bel. Ayos talaga si Isabela yay. Ikaw, Chik, ayaw? Namata pa lang, abungan Ay, kagising lang ni Chik. O, dyan na. Look at you, Bel. Oh, picture na lang dyan, picture. Look mo si Jik. Look at Bel, oh. Chik. Up. Ay, up talaga. Ito na lang, oh. Dito na lang, pa-picture. Iba yan, maze yan na. Maze. Baka makasundo. Oo nga, dyan, oh. Pumpkin After Dark. Isabel Sophie, come-face. Sige na, babysit lang na. Suki yan ng face paint. Lights here. Mga lights lang, baby. Mga lights lang yan. Mga pumpkin. No momo here, only pumpkin. No, Momo, here, just pumpkin. We're not going there. That one kaya making Oh, face. that one. Making face. Making face kaya yung pumpkin. Which one? That one. Can we take a picture?
Sige, picture. Okay, Monday. Sige lang. Oh. Chik-chik, oh, look. Oh. Look na ang mga lights nila na. Uy, look oh. Where's the pumpkin? Look. Look. Pagkatapos ng pumpkin patch, ito naman. buti nga, wala pang snow eh. Ang galing ng mga nag-carve nito, ano? O yun oh. Harley Davidson pa oh. Halat lang. Oh, lahat yan pumpkin. Ang galing ng gumawa niyan. Tapos ang background, Aurora oh. Green na green. Oh. Ang ganda. Ito dragon. Ang galing. Ghost Rider. No, Mao, Aurora na po Mao. Ang galing. Hindi nagpatalo si Aurora. Ganda. Nicolas Cage yan. Si Ghost Rider. Ano ba yan? Witch. Ayos ah. Jig. Are you scared? Scared? No. Oh, look. Malawak din pala to. Ha? Paikot ano? Dito rin ginaganap yung Saskatoon X. So hanggang ano to? Last week ng October, no? Oh, parang last week ng October. Hindi. By ano, marami. Sa Instagram naman yun. Oo. Lagay ko na lang yung ano, hanggang yung last date nila. Pumpkin After Dark. Natakot sa may mga witch jik-jik. Malawak din, paikot. Oh, yeah, beautiful face, my love. may face paint? Ano Bel? Suki yan ng face paint eh. Marikari yan. Mahaba din. Masakaya na, dikit. Marikari yan, sabak kong sa bayan. Ba? Please, my love. Sino yan? Ayos na. Yung mga nag-carve nito talaga binigyan nila ng oras. Bibigyan niyo si Kumbawagan na. Why? Papay ka naman isa ko. Oh, mama. Oh, mama. Wait lang. Pero mga ano ni Papa. Napanood na natin ng live yan eh. Ang Toto. Ano to mga tiger? Sandamakmak na pumpkin toy. Oh. Yan. Ang background, Aurora. Oh. Siguro kita nyo naman ano, yung Aurora o sa likod. Giraffe. Yung Aurora. Oh.
Ito kasi cellphone ko ayaw mag-focus masyado. Wow. Picture kita. Picture daw. Ang daming pumpkin ito. Totoo ba to? Totoo ba to mga pumpkin na to? Matigas yung iba. Ito mga totoo yung sa baba. Pero ito hindi. Mga fake naman to. Matigas na pinatigas. Ang ganda kasi ano dyan sa yan paligid namin Aurora. Ayun. Ang kulay pa ng lugar parang Aurora din. Baby, oh, look. Look, oh. I want cotton candy. You want cotton candy? Yeah. Saan ang cotton candy? What? Cotton candy daw. Look, baby, oh, may mga ate, oh. Look, look. May mga ano. Mga good elements. Who's that? Oh, look. Wow! Look. Isabel. Wow. Dalawa, Look, oh. Wow! Wow. Look at her face! Wow. Amazing! Oh? Pumpkin! Oh, look, baby, look. Wow! Say thank you! Thank you. Wow. Amazing. Wow. Thank you. Standing ovation! That was the best! Oh my goodness! Thanks. Oh, please, look for something. Game na game din sa atin, no? Ako kaya magtoko, hindi? Ako pa. Avengers. Avengers? O ito, kaya palang tunog Avengers. Kasi Avengers to. Captain America, si Hulk, si Thor. Papa, Avengers. Oo nga, mga Avengers. Ganda ng Aurora, no? Ulit ako ng Aurora, ang ganda kasi. Ayaw ni Jik sumakay. Ayaw ni Jik sumakay. Nakatakot sa mukha ni Isabel. Nagdo-face paint kasi. Kuya, ito nakapisuot. Iya, di ka nakiiyak. Anti ka na. Bel, Bel, come here na lang. Ano yung bitis na garo nakaakaan? I'm scared. You're scared? Isa yan. It's Huh? Papa. Look. Who's that? Isa yan. Who's that? Ano, Spider-Man. Right there, oh. Who's this? A lot of superheroes. Lots of... Incredible Hulk. It's Incredible Hulk. Si ano ata yan, maybe si Thanos. Si Thanos ata yan. Oh. I want cotton candy. Mahanap kitang cotton candy later. Let's show it to them. Baby Groot. Baby Groot? Oh, si Baby Groot to yan, oh. Iron Man. Si Iron Man. Wakanda forever! It's my Oh. it's my ocean sea. Yan pa pala, oh. Sa kabila, si Batman nandun, oh. Papa, look. Wow! Papa. Little Mermaid! Oh, di ba? Ay, mga boxing, ano? Mga boxing hero. Wala si Pacquiao? Wala si Pacquiao. Ayan, ang kudi-kurinti ka rin, kuya. What's that? Ginamit na ilaw. Papa, what's that, Papa? Mga boxing superstar.
Muhammad Ali lang ang kilala ko dyan. Mike Tyson, yan o. Ay, mas Manny Pacquiao? Wala nga. Huy! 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 Oh. Yoko naman. Mahaba rin ano? Ilabot pa duman. Oo. Ayun man. What's that? What's that? Rodeo. Rodeo. Horse. Mga ano, cowboy. Cowboy. Oh. Bull. I want cotton Bull. candy, Mama. I want cotton candy. Look, it's ambulance. Look mga camera. Look mga camera. It's ambulance. See? Ambulance. Ambulance. Oh. Hindi kayo nag-focus naman. Oh. Bawi pa si ikot tayo. It's a police car. Fire truck. Fire truck. Oh no. Ito fire truck nga. Oh, fire truck. Ano kaya dun sa dulo? Fire truck. Opo. Mahaba rin tong ano. Lakaran. Duman tayo dyan kanina. Ano to? Pumpkin after dark. Oh, si Lola oh. Mamaya tanungin ko si Joanna kung magkano ba yung entrance fee dito. What is this, anak? What is this? Isabel, what's that? Oh, mga iba-ibang lugar, baby. Mga iba-ibang lugar pala. Oh. Maganda to sa mga bata, no? Kung hindi matatakotin. Pampamilya. Ayan. What is that? Ayo, ano? Beauty and the Beast. Oh. Ay, may background music. Oh, may background music pa. Beauty and the Beast pala. Ay, si Woody. Look, si Woody. Hindi oh. Toy Story. Tanaw ko na naman si Awe. Bibi. Bibi oh. It's Woody. Yes, we're looking for it. Okay Ang galing ng mga nag-carve niya, no? Yeah. Binigyan talaga ng oras. Ang tiyaga. Ano ni? Sus. Ito. Dr. Seuss? Ah, Dr. Zeus. Sa Toronto, alam ko may shop to eh. Lahat lang about sa Dr. Zeus. Olaf? Oh, si Olaf nga. Ayan, lungkot naman ito. Nakalausi. Oh, si Olaf. Olaf! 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 Let it go! Yan? Frozen. Yan. Oh. Si Singa niyan, Si Queen Elsa. Christoph. Si Cristo. Si Dr. Cristo. Yung ano namin, chiropractor namin. Oh. Si Ana, o nga, si Ana. Si Christoph. Mayo si ano, si Sven. Si ano, Sven ba yun? Sven. Isabel, you're so heavy. Magabat ko si Isabel ano? Magabat-gabat yan. Nasaktuhan pa ng Aurora na kuya. Nakapalibutan tayo na. Hindi pa tapos oh. Sa Brighton, sigurado. Sa Brighton sigurado kuya doon sa ano, 8th Street sa dulo. Ano ni? Kahit doon sa may Valley Road Alice ata. in the Wonderland? Alice in the Wonderland? No. No. Sesame Street. Sesame Street. Oh, Sesame Street nga. Jo, malipot naman ang God.
Tingin sa expose. Lumalamig na eh. Hindi. Oh, patapos na kami. Yan. So, Monster Incorporated. Anong castle na Mami? Anong castle to? Disney? Ah, Harry Potter. Oh. Harry Potter. Itahaw. Gusto solo? Ano pa may balak? May balak pala eh. May balak. May balak pala si Kaya pala eh, no? May balak. Ayos ka talaga, Bila. Umalis ka na. Ayos ka lang. Pinaalis si Lola and Lolo. Kaya pala may balak. Ayos na lang. Samantalahin. May balak pa rin. Kaya pala may balak. Yung papaga mo, Mau, look. Itong ano, Aurora. Oh. Ano? Ganda. Malakas ngayon, ganda. Ay, dinosaur? Dinosaur. Yun pa sa kabila. Mga dinosaur naman dito. Galing nila eh. Ayan, patapos na. Ito na yung last siguro. Ay, meron pa pala dun sa loob. Isabel. Ching! Ano, baby? Mga scarecrow? Nga eh. Yan oh. Sa sky naman, talagang light show naman ng mga aurora. Tapos ang ganda pa ng buwan. Patapos na tayo. Doon naman, last na doon sa loob. Ano kaya doon? Umiikot eh. May pa-smoke machine. Mga zombie naman to. Oh. Ano yung bell? Mga zombie. Ano to? Magabat na. Si ano, Nightmare Before Christmas? Oo, to baga. Yeah, nandun. Daddy, alam mo, amazing talagang aurora. Oh, amazing talagang aurora. Nakikita naman sa camera, tingnan mo. Oh, at least nakikita naman. Kung hali sa Oo. light. Yung green na yan sa taas, ano? Aurora po yan. May pula pa doon sa taas, oh, yung sa may bubong. Talagang ang ganda. Nakapalibutan tayo ng aurora ngayon. Amazing. Dapat pag mga ganitong panahon,
Dapat nasa may madilim kayong part talagang makikita nyo yan kung gaano kaganda. Kasi yung mga bago pa lang po sa Saskatoon, ano, pwede kayo mag-download ng yung Aurora app. Yung Aurora map app Hanggang ata. end Yun. pa rin yung October garo. Oh, hanggang ano, first day pa lang to eh. October 10. Frankenstein? Frankenstein. Galing nga nila, no? Danger. Ay, Ano, sulit subayan. sulit yung bayan, Ang ano? daming pwedeng tingnan. Oh. Ang iba ba kaya short lang. Oh, ito mahaba, ano? Uy, si Freddy something. Cougar. Oh, si Beetlejuice. Beetlejuice. Solid ang bayad, ano? Magkano binayaran natin dito? I don't know. $18? Tingnan natin sa ano, $19? sa online. $18? Post ko na lang diyan kung magkano sa ano. Tingnan, makikita naman natin sa online eh. Sulit na sulit. Oh. Si Isabel. Ano ba to? Wala, mga Ang binayaran ko is $18.95 per head. per head. Libre ang bata? Siyempre. Oh. $18.95. Oh. Kita naman sa camera yung Aurora doon sa dulo. Oh. Madilim kasi dito. Yan, no? Ayos, no? Mga tatlong tridor. Werewolf. Uy, si Vampira nandito. Oh. Si Dracula. Yan. Baka maghanap kami na ano, na madilim na part para makuha natin yung ano, Aurora show ngayong gabi. Kita nyo yan? Oh, ganda. Lakas, no? Ay, ito, mga ano to? Ayos, no? So, ito na yung ano, last part. Pa-exit na tayo. Para sa Mexico, no? Thank you. Cold chick, no? Very cold. Thank you. Sulit naman yung bayad na, kuya. Oo, Sulit naman yung bayad. Dito naman tayo. kala ko kayan lang, oh. Oo. Pero okay. Dito. Ano yan? Ha? Ah, sige. Oh. Ayos na. Galing nila mag ano, pumpkin carving.
So, yun ang ano, pumpkin after dark. So kung hanggang kailan to, ilalagay ko na lang dyan kung hanggang kailan. Aba, nakakoton candy na. Tawag mo si Tata. Keep Tata, keep Tata. Keep Tata. Nakul yan. Tip tip tip. O, give chick chick pa. Tip tip tip. Ikaw, cotton candy. May bayad? May bayad. Pero $37 per person. Madali gusto maglaog. Ikaw na lang maglaog. Wala, laki oh. Oh. At least nakukuha naman ng konti. Oh. Hi Aurora. Laki no. Maglaog 3D daan. Day. Ang lakas no. Yan oh, ang lakas niya no. Saan nga? Sa bandang Brighton? East side? Sa may north? Laki no. Tama, ano mo na? Yan oh. Talit mo. Kaya dito. Ayos. Ay, da, i-video lang girl. Kita mo? Ang galing no. Yan. Ang ganda ng Aurora. Nice. I like those. Yan, palabas na kami. Yan. Sana exit dyan po ano ma? Sa kabila? Oh, doon pala. Ano yan? Ah, dyan. Dyan pala kami galing kanina. Mga jingle lang ako. Opo. Ang tanggal. Oh no. Tusukon mo lang, tusukon. Ma, tied na dyan, mama. Ano yun? Tied na dyan, Oh, yan nga, sing ano yan? Doktor ano? Doktor ano ba yan? Sleepy Hollow? Ha? Si... Si Papa, ako yan. Magayan ay kabog-grade. Si Papa. Nandun na ata si Papa, lumabas na. Oh. Oh, yeah. Oh, Lollipop. Oh, chick-chick lollipop po. Only one chocolate. What will you say, Isabel? Mama, you can have this. Inabando na yung ano eh. Yung cotton gate, thank you. Happy baby? Ate Bilda. Ate Bell. Sa Ate Bell, naka-cotton candy na, naka-lollipop pa. Ay, wow. Inabando na bigla yung lollipop eh. Have this one. Ikaw talaga, Bell? Ano? Uy, ganda! Grabe ka. Grabe ano? Grabe ang pasali kanina. Wow guys, so tingnan nyo. Ang background dito ano tawag si Isabel. Nako, ito naman kasing camera ko ayaw makisama eh.